Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Mga urip mo Allah subhanahu wa ta'ala, sumpatan darop man nagyang ko to kapambagitan sa mga bendingan pad ko mga andauan waga matano agames na mga urip mo Allah. Ayaw to kumbaga sa bandingan sa gang kaya di tanong di pamangbala na mga kakampata video ipopost sa Facebook mga rip Allah nagyan ko to mga hadith ini surat sa gang ko to may ito kitab bituan sa Arba'una an-Nawawiyah mga rip Allah subhanahu wa ta'ala. Gang to kitab Arba'una an-Nawawiyah na ini surat nagyan ko to mga pada hadith mga laiki pantag ko kapag ilumos sa kyan kay agamatan o agama Islam mawalik mo Allah subhanahu wa ta'ala upang makabad sa buta o manusia na tanto kumala ilmu kasukat yan mawalik mo Allah subhanahu wa ta'ala. Saya mana kebergantungan sa bandingan nagyan kay ika-10 aku 2 hadis sa katayas kanyan mawrib Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, hadithun hasan rawahu at-Tirmidzi wa ghairuhu. Ayamanan yan na miyakatita yan ko Abu Hurairah radhiyallahu anhu amiyaswat sa Allah sa kanyan pitiru iyan pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, padatigyan sa kapya akapagi Islam o manusia nagyang ko to akibaga kanyan o diyun paranggay aguna. Padatigyan sa kapya kapag Islam o Muslim kapag agama niya sa Islam nagyan ko to kibaga kaniya kung mga siyay matlagay dugal katero uri na ganisan diyon pagkang gaya guna uri na diyon importante maurip na Allah subhanahu wa ta'ala maana ada aking gini na guna ko kapya kapag intaw sa dunia nakusi ko kapagalungan na more maana si ko kapagamatan maurip mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ay sibun sa gyan na hadith maurip mo Allah subhanahu wa ta'ala na aya din na patot si ko Muslim masisingan niya nagyan ko to kapag improve niyan o di na kapagapian yan ko kapag agaman yan nagyan ko to kibagak niyan ko mga shay di yun ang pagkang giyaguna sa dunia nagusa alungan mawrip mallahu subhanahu wa ta'ala. Maana kibagak niyan ko mga shay galubog o di na nganisan sa lakosan di yun pagkang giyaguna mawrip mallahu subhanahu wa ta'ala. Ikiraw ko mawrip mallah na padsa debiyatum siya mawrip mallah na at ni kirakuan na katatambangan na siya alalayon yan din galubugan araw niyan nung kibagayag yan kutuwa amala orasyan ubang kadang punya mikiran mawrip Allah na yan kutuwa din yan din galubugan pagkabugan yan sa makampat din na malaya tauras mawrip Allah na diyon pagkang gaya guna si ko dunia nagu si isa anuhan mawrip Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi juga kita ko mga pada katambangan mawrip Allah. Kung batanok man di petirwa, di tanok man ng batambang mawrip Allah subhanahu wa ta'ala kung mga katambangan na apya kay wagam Islam. Hugit mawrip Allah subhanahu wa ta'ala na anday sukuratigidan. Maana agyang kutuwa katitang kairon. Sa dinyan kapaka subra mawrip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa andin ni kasubra niya mawrip Allah subhanahu wa ta'ala na kadaan sa bali mawrip Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tanong, paparatian tanong, so mga ginawa tanong, na makikinanglan niya ni girakuan na gyang kutuwa di kapaman ang batambang. Sabab po sa gyang kutuwa, malo kapag kada gyang kutuwa mga
kaludu kawiro kay stress yan udina kapked agyang kuto mga pada awida akalian mangurip mallahu subhanahu wa ta'ala. Ya mana nagyang kuto kapapa kapi agyang kuto pamikiran yan mga pamanambat masutaw para papakapi agyang kuto pamikiran yan nagrami akad ke mangurip mallahu subhanahu wa ta'ala. Ugid mangurip mallahu subhanahu wa ta'ala na yang kuto andawan wa gamay Islam na lalayon tanong tatagon sa ginawa tanong apa din sa kapya kapag Islam o manusia nagyang kuto akibaga kaniyan ko siya'y aliyon na bagang gaya ko namang korip Allah. Yung kuto kapan ng batambang na so katatangairo na bagang gaya ko na. Okay na din ni kasubran yan mga korip Allah subhanahu wa ta'ala na susubran yan na din naking gaya niyan ako na mga korip Allah subhanahu wa ta'ala sa dunia nagusa alungan amore. Giya ko akap kailang agyang kuto kapag pagintaw tanong at ang tanong mga korip Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede kita ko sa mala may pisinditan no. Pwede na pwede sa mala may pisinditan no. Sa lang na mo rin. Nagyang ko to kiyay ilang nagyang ko to oras tanong. Sa si imi ilang sa ikuli ikas wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagu si iko siya'y adir tanong paghanggay na sa dunia. Nagu sa anuhan amawri. Mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa si tanong pagmantabi sa diyan ka. Kankanin ko suara ko. Sa panita ko Allah ta'ala. Akaku antanan sa doon. Nagutuma sa ikong mga ginawa tanong. Aming gululan tanong mangurip Allah subhanahu wa ta'ala.